Shout out sa Pasubscribe, Gap family! pasubscribe Bicol Ornamental Fish Keepers. Please like and share. Support Team Gap Bicol. Support local. Salamat mga master. Alat. Murag na hapon mga ornamental. Nandito po pala kami sa Amacata Organic Farm, which is located at Canarum, Daraga Albay. Total mga fish keeper naman tayo. Ang una kong i-picture is yung mga stock, kung anong mga nanditong mga ornamental fishes. Ito pala yung kapatid ko together with my sister Gerlin Bungalon. So tara, papakita ko sa inyo mga ornamental. Ito mga ornamental, ito yung pinakaunang tank na nakita ko dito. Mga monster po ang laman yan. Kaso ano po ng ilaw, kaya medyo, kung makikita po natin mga ornamental, meron sila ditong albino giant gourami, arwana, red paco, tapos ito pangasius. Ayan mga ornamental, ayan yung di lang visible ano po ng sunlight. Ito po yung laman. Ayan, yan po mga ornamental. Tapos dito mga ornamental, meron din dito. Pasukin na natin. Ito mga community, naka-planted po yan mga ornamental. Planted tank. Yung iba, ang laman pink danyo, zebra danyo, neon green danyo, tsaka yung iba, ito ata, not sure, di ko po kasi kilala. Ayan, serpy tetra po ata to. Ito po yung nakalist na laman ng tangkim, sakura shrimp, chocolate shrimp, blue shrimp, at assassin snail, para ma-eliminate yung mga pesteng mga snail. Yan, dito po mga ornamental, marami tayong makikita dito sa Amacata. Community nung cichlid. Sir, Oscar, Tiger Oscar. Ito mga ornamental, piraiba catfish. Dito naman mga ornamental is goldfish rancho. May uranda din po dito mga ornamental. Ito yung uranda. At ito naman yung rancho goldfish. Red cap goldfish. May crayfish din pala dito mga ornamental. Ayan. Yung red spotted severum cichlid. Nakapag-alaga na rin ako nito dati mga ornamental, way back mga 2014 ay mga 2010. Ayun. Doon sa kabilang banda mga ornamental, marami pa. Punta natin. Pair po ata ito mga ornamental na Tiger Oscar. Pero yung isa, ito yung Tiger. Itong isa,
Parang red Oscar po ata ito mga ornamental. Not sure. Tapos flower horn. Drop cook nga lang mga ornamental. Tsaka maputla na siya. Ewan, baka may problema. Kasi medyo may knowledge ako about sa flower horn kasi flower horn hobbyist po ako. Hindi ko to alam mga ornamental, itong mga siklid na to. Tapos dito mga ornamental is long fin angelfish. Ayan. Giant gourami. Ayan, malaking di ko to alam kung anong klaseng stingray po to mga ornamental. Ayan, ang ganda. Tapos albino tiger Oscar. Tsaka meron ding Indo tiger. So ayun, punta natin yung sa iba pang part ng mga may isda dito sa Amacata Farm. So ayun no. Ito dito mga ornamental, meron po ditong yayamanim, platinum, alligator gar. Ayun, may dami. May jumbo size na rin para dito mga ornamental na red tail catfish. Tapos ayan, ito ang set up, napakaganda. Kung may oras kayo mga ornamental, visit nyo tong organic farm dito sa Amacata, itong Amacata dito sa Panarum Daraga Albay, para mas makita nyo kung ano-ano talaga yung mga nandito mga ornamental. Doon naman tayo sa ibang mga ornamental. Dito din mga ornamental, meron po dito mga ornamental fish pa. Tingnan natin kung ano ang mga laman dito. Pero talaga unfamiliar po ako dito, lalo sa mga malalaking isda. Kasi puro ako fighting fish, flower horn tsaka guppy, kasi limited yung place ko. Pero may nakalagay naman dito mga ornamental kung anong nakalagay mga isda na naan dito. Pero for sure nandito mayroong stingray. Hindi ko lang to alam mga ornamental kung anong klaseng stingray. Ayan, hindi ko alam kung motoro or black diamond. Ayan. Ayun. Talo lang nga lang tayo mga ornamental kasi nasisilaw yung cam, kaya di makita masyado yung isda. Pero overall, kung kayo talaga makapunta dito, ma-personal nyo yung lugar, yung place, yung farm, overall package talaga itong mga ornamental. Kasi itong pinapakita ko sa inyo is yung para sa mga ornamental fishes pa lang po na mga part. Yung ibang part, doon naman yun sa mga pambata, which is yung may mga super hero na mga mga statue. Meron pa pala dito mga ornamental, buti nakita ni sister, ni tita. May diskus.
Ang ganda. Naka-planted din pala ito mga ornamental. Papakita ko, closer look. Ayun yung discus mga ornamental oh. Ang ganda. Di ko lang talaga lang po ang mga identification nitong mga discus nito, pero maganda talaga mga ornamental. Punta natin yung isang side. Ito. Yan. Ganda mga ornamental oh. Tingnan mo ito mga ornamental grotto na may mga syubungkin. Dito pala mga ornamental merong may mga reptiles. Antayin na lang natin, medyo marami po kasing visitors dun sa reptiles area. Kasama ko dito mga ornamental si kaibigan ko si Romnick Broso na pa-subscribe na lang mga ornamental channel niya. Master, ano yung ano mo channel? It's in good nick. It's in good nick. Yes. More Good on nick. more on ano ito yun master? Music, Guitar, music. music. Tapos So life and times. life and time. So ayun mga ornamental, subscribe. Ito mga ornamental, dito na po tayo sa reptile area. Ayun, si Boss Romnick. May snake daw, sabi ni B-Boy. Yan po, lahat po yun may laman. Nakatago siguro. Walang nasa labas. Ito, Das. reticulated pa ito. Das. Gumroyo daman aki mo ang patituod dun iyang kana. Hey ma'am. Ano pong tawag dyan ma'am sa Mga ball python. ball python? Hawak mo ako ma'am. Pwede humawak. Ayan. Das. Ganda. Yung iba nakatago ma'am ano? Opo. Lahat po yan meron. Lahat meron. Das digig dasi. Isa lang. Mama, one cup. Ada yang pwede. Gusto rin tuloy ka. Buti di ka natatakot dyan ma'am ano? Hindi naman siya ano, aggressive. One iguana. Sa baba po meron doon na malaki. Ano sa malaki? Meron daw doon. Yan po siya mga ornamental. Paano ang tamang paghawak nito madam? Dito po sa may ano, tsaka dito sa Tsaka dapat di mo siguro mabigla ma'am ano? hindi lang siya magulo. Nakanak, Dasya. Matikan tulong ng kapitan. Mama, one dad. Hindi mo maisip na doon na malaki. Ipo ma'am. Thank you. Real ostrich. Salamat sa ano experience makahawak ng ahas. Meron din pala dito mga ornamental. Ma'am, ano po to? Birded dragon. Birded dragon. Pero di ba may specific na name po sila? Iguana. Wala naman po. Birded. Mga ornamental. Mas maganda kung ma-personal nyo dito sa Canarum Daragalbay. Thank you. Tama ba ma'am? Canarum. Thank you. Apo, Amacata Organic Farm. So ayun mga ornamental, i-package na po natin yung pagpunta natin dito sa Amacata Organic Farm para sulit yung pagpunta natin dito. Kahit medyo mainit, papakita na natin kung anong mga nandito. Black chicken. Hindi ko lang alam kung ano to. Tingnan natin dun sa sa cage. May nakalagay naman po dun na label nung ganitong chicken. Ngayon po siya. Ay wow, ang laki pala ng presyo nito mga ornamental. Ayam si Manny, pero manok siya.
Hindi talaga siya ayam. Kasi ang ayam dito sa amin is yung aso. Shout out kay Master Paul Lerida. Aantayin na lang natin mga Carnamental yung magaganap na awardings dun sa Caps Aquascape. Ito mga Carnamental. Hindi ko talaga alam kung anong mga tawag ditong mga chicken na to. Ayan, sir, fried chicken. Tapos bantam. Price cost 3,000 pair. Di na sobrang masakit sa bulsa, di tulad nung nauna. Tapos dito naman mga Ornamental is Brahma chicken. Cost 10,000 pair. Ay wow. Sakit. Ito ano to? Yan po ata mga Carnamental yung Brahma chicken. Naligin. Ano sa label kayo nita? Mga chicks pa lang. Ito naman mga Carnamental is yung tinatawag nilang Malaysian Frizzle chicken. Nakahayop talaga kami mga Carnamental, kaya talagang sobrang na-amaze kami dito. Tsaka tingnan nyo naman yung mga price cost ng mga chicken. Dito basta-basta May tiger. Dito naman dito, ito pala mga Carnamental, may tiger. Parang nandun ka lang sa farm ni Chabit. Ayan mga Carnamental, Si Lily. Lily the tiger. Ang ganda mga Carnamental, oh. Parang ang amo. Wow. Ka-cute. Ayan. Ayan, oh, bye-bye Lily. Dito naman mga Carnamental is bird. Ito na. Papunta na tayo sa pinakamalaking bird. Ito pala yung Black Palm Cockatoo. Ayan. Tingnan natin mga Carnamental kung makuha ng CP. Yung beauty nila. Mali. Ayan mga Carnamental. Tapos medyo di mo talaga dito malilibot ng isang araw mga Carnamental itong Amacata farm. Ito yung ostrich. Ayan, ang ganda. Against the light. Pero ang pinunta talaga namin dito mga Carnamental is yung sa Caps Aquascape. Yun talaga yung mga Carnamental yung pinunta namin dito. Kasi bilang support sa mga kalugar ko, mga taga Tabaco. Ito. Mga Carnamental, oh. Dito yung piki ng stretch. Nandun din si Santa, oh, maagang Pasko. May elephant pala dito mga Carnamental, oh. Ayan, baby elephant kaso na freeze. Ayan, oh. Tingnan mo yung mata. Ganyan pala yung mata ng Holland. Ayun. Hoy, dito na tayo mga Carnamental. Ito na yung pambato ng tabako.
Nandiyan. Ano to, Gab? Wala akong alam talaga sa monster na yan. Arapaima, Arwana, Alligator Gar. Tapos, yun, Gab, ano yun, Pangasius yun. Wala man, di naman makikita. Nasa private collection kami nung may-ari ni Amacata. Together with Master Gab. Shoutout kay Master Gab, happy birthday. So ayun mga Cornamental, that's all for today's vlog. Uwian na po mga Cornamental. See you next video. Thank you very much.